Si Sara Duterte pala ay dawit din sa ICC. Ha? Dawit din pala. Bunyog, bunyog, halika na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Kusong bisayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas, ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog. Sa artikel ni Ellen Tordesillas dated July 17, 2023, na inupload niya sa Vera Files noong 11, ng 11.41 p.m., Ang title ng article niya, VP Sara, two senators named in ICC probe documents. Ang sabi ni Ellen Tordesillas, yung mga affidavit ng mga testigo, binabanggit si Sara. Paano nababanggit si Sara? Na si Mayor Sara Duterte, nung panahong mayor siya noong 2010 to 2013, at noong 2016-2020 hanggang 2022, alam niya na may mga pinapatay sa war on drugs, ang mga Davao Death Squads, at hindi niya ito kinontra. Kung baga inaprubahan niya pa ang mga pagpatay na ito hindi naman inaprubahan na sumulat siya, may tapos approve, hindi ganon. Ibig sabihin, yung hindi ka, kumbaga hindi mo pinigil, mayor ka, alam mong may mga patayan at malamang mga alam pa ni Sarah kung sino yung mga nasa Davao Death Squads. Pero hindi niya ito ipinatigil. Kaya mayroon siyang involvement sa war on drugs. Bakit nadamay yung Davao? Tandaan natin mga kabunyog, ang inireklamo sa ICC, hindi lang naman yung panahong presidente si Duterte. Ang mga riniklamo sa ICC ay yung magpat, mga patayan sa War on Drugs mula sa Davao hanggang nung maging presidente si Duterte. Bakit nadama yung Davao? Kasi ang sakop ng jurisdiction ng ICC mula nang maging member tayo. Naging member tayo 2011. Si Sarah Duterte naging mayor ng Davao. 2010 to 2013. So 2011 to 2013, sakop ng ICC yon. At sa kanong mayor si Sara, 2016 hanggang 2019. Actually, nag-mayor si Sara 2016 to 2022. Pero ang saklaw lang dyan ng jurisdiction ng ICC, 2016 to 2019. So sakop pa noon si Sara. Kaya yung mga pagpatay sa Davao na mayor si Sara, sakop siya doon. At nung 20, 2012 to 2013, Mayor si Sara, ang Chief of Police ng Davao, si Bato de la Rosa. At marami ring pagpatay sa Davao nung panahon na Chief of Police ng Davao, si Bato, na ang Mayor ay si Sara. Kaya pati pala si Sara, dawit sa ICC, mga kabunyog. Kaya mayroong nagsasabi dito sa artikulo ni Ellen Tordesillas, pag naglabas ng warrant of arrest at sa kanang somo ng ICC, pwedeng isa sa mga isusumot. At kapag hindi siya nagcooperate, isa sa pwedeng lalabasan ng uh, warrant of arrest si Sara Duterte. Hindi malayo yon. <laughs> Sinabi din dito na may dalawang incumbent senators na maaari ring labasa, mag, uh, maging subject ng warrant of arrest at ng somon. Ang una si Bongo. Si Bongo mga kabunyog, akala nyo lang yan, alalay lang yan ni Duterte involved din pala siya sa ICC. Bakit? Ayon din sa 186 pages na affidavit ng isang nasangkot sa Davao Death Squads, sinabi niya, maraming pagkakataon, si Bongo pa ang nagpapaabot sa kanila ng mga order ni Duterte ng mga papatayin. O yun, yung pala ang papel ni, ni Bongo. Kaya si Bongo pala hindi lang sa korupsyon na involved. Kahit pala sa Davao Death Squads, involved si Bongo ayon sa affidavit ng mga testigo na isinabit sa ICC, pag may mga order na ipapapatay si Duterte, ipapapatay sa Davao Death Squads, dumadaan kay ang iba, dumadaan kay Bongo. Si Bongo mismo ang nagre-relay. So alam niya yon. Kumbaga may partisipasyon siya sa pagpatay. Mayroon nga daw dalawang pinatay ang Davao Death Squads. Ang isa ay si Premo Nilles, ano? At ang isa pa ay si Christopher Yo. Ito'y mga pinatay ng Davao Death Squads. Ang order mismo ng pagpatay nito ay galing kay Bongo at inaprubahan naman ni Digong Duterte. Si Bato de la Rosa naman, siya ay naging uh, parang intelligence officer ng Davao noong 1992 to 97 ng time na yan, Mayor si Duterte. Hindi yan sakop ng ICC kasi 92 to 97. Pero Si Bato de la Rosa ay naging mayor na ay naging chief of police ng 2012-2013 nang si Sara ang mayor. At maraming pinatay sa war on drugs ng time ng time na 'yan. Kasi yung war on drugs ni Duterte nung panahong mayor siya, may war on drugs na sa Davao. Tapos naging national war on drugs siya nung naging presidente siya. Noong 2016 to 2018, tatlong taon, kasagsaga ng war on drugs ni Duterte, ang chief of police ang PNP no. Ang PNP Director General, PNP Chief ay si Bato. Kaya marami talagang pananagutan si Bato. <laughs> ha? Mga kabunyog? So yan, yan yung involvement ni Sara at ng dalawang senador na malapit kay Duterte. Si Bongo at si Bato. Ito po hindi po to fake news ha? May basis yung ano ha. May batayan yung sinabi na, na maaaring madawit si Sara. Maaring madawit. Hindi po ito gawagawang kwento natin. Bakit? O, oh, ito ah, isa-isahin natin. Sa hindi nakakasunod. Ang nireklamo sa ICC ay yung war on drugs. Yung mga pagpatay sa war on drugs. Ang war on drugs na tinutukoy, hindi lang yung war on drugs nung Presidente si Duterte. Ibig sabihin, Presidente si Duterte, 2016 to 2022. Hindi lang yon yung war on drugs nung panahong Mayor pa si Duterte at si Sara Duterte, yung mga pagpatay sa Dabao, sakop din ng reklamo sa ICC, sa Crimes Against Humanity. Bakit naman nadaba yung sa Dabao? Kasi naging member tayo ng ICC 2011. Oh. Yung mga pagpatay sa Dabao sa war on drugs, matagal na yan. Mayor si Duterte, Mayor si Sara, nandiyan na yung mga pagpatay sa Dabao. Kaya, yung mga pagpatay sa Dabao kasama sa nirereklamo sa ICC. So, sino ang mga involved sa pagpatay sa Dabao sa War on Drugs? Yung Dabao lang ha? Yung mula 2011, kasi member na tayo ng ICC 2011. Si Sara Duterte ang mayor 2010 to 2013. So, ibig sabihin, yung pagpatay ng 2011, 2012, 2013 na mayor si Sara, dawit siya doon. Sino ang chief of police noon? 2012 to 2013, si Bato. O oh, yan, nakuha nyo na. So nakikita nyo na. Alam ni Sara ang mga pagpatay ng Dabao Death Squads at hindi niya ito pinigilan. Kumbaga, sabi doon sa affidavit, alam. Sara Duterte, knowing and approving of the death of the Dabao Death Squads. Ha? Huh? Sara Duterte, knowing and approving uh, the activities of the Dabao Death Squad. So, alam ni Sara Duterte yung mga activities ng Dabao Death Squads. Mayor siya noon. 20, 2010 to 2013, mayor siya. Tapos 2016 to 2022. Pero, yung, yung saklaw lang ng ICC, yung 2011 to 2019. Bakit? Kasi nag-member tayo sa ICC 2011. Na umalis tayo sa ICC 2018, pero nag-effect yung pag-alis natin 2019. Kaya yung 2011 to 2019 na mga pagpatay sa war on drugs, sa Davao yan at sa buong Pilipinas, saklaw po yan ng ICC. So, sino bang mga na-involve dyan? Pati si Sara. Kasi mayor siya ng Davao 2010 to 2013 at 2016 to 2022. Si Bato de la Rosa dahil chief of police siya ng Davao noong 2012-2013 noong mayor si Sarah. At siya ang PNP chief nung 2016 to 2018 ng presidente si Duterte. Yan yung involvement ni Bato at sa kanisara. Si Bongo naman. Si Bongo nung mayor si Duterte, may death squads ang Davao, maraming mga inuorder si Duterte yung ipinapapatay. Bongo ang nagre-relay ng order. So alam niya yon, kasangkapan siya sa pagpatay na yon. So yan ang involvement ni Bato at ni Bongo ni Digong Duterte at ni si ni Sara. Okay? Bunyog, bunyog. Halika na kasama ka. Bunyog, bunyog. Kapag buklod ay may pag-asa. Susun Visayas, Mindanao, isa ang pananaw sa bagong Pilipinas ang bunyog. Isisigaw, bunyog. oh